Pinilit ko na lamang ituon ang aking isip sa pagkain. Ngunit sa bawat subo ko ng pagkain ay patuloy ang pagtakbo ng mga plano sa aking utak. Kailangan ko makumbinsa ang lalaking ito na tanggapin ang inaalok ko. He's my closest connection to prime construction. I know that what I was planning to do might have a big effect on my company. But I can't let them use my father's company for their own ambition. Tanging panakanak ang tunog ng kumpiyertos ang maririnig mula sa aming lamesa. May mga pagkakataong nahuhuli niya ako nakatingin sa kanya ngunit maagap kong binabawi ang aking tingin at mabilis na iniiwas sa kanyang nangungusap na mga mata. Even with my current situation, I can't help but admire him. Pakiramdam ko ay matagal ko na siyang kilala. I heard his name from the people around me but I never got the chance to know him personally. Pero kahit ganoon pa man, meron akong hindi maipaliwanag na nadarama sa tuwing magtatama ang aming mga mata. Para bang pakiramdam ko ay nakita ko na dati ang kulay tsokolate niyang mga mata. Hindi madaling kalimutan ang matang katulad ng kanya. Kaya naman hindi ko maiwasang mapatitig dito habang pilit kong inaalala kung saan ko nga ba nakita ang mapangakit na mga matang iyon. Halos patapos na rin kaming kumain na bigla na lamang may lumapit na babae sa aming lamesa. What a coincidence! Who would have thought that I would run into you here? Maarting tura ng babae habang nakatayo sa gilid ng aming lamesa. Nakatutok lamang ang tingin nito kay Sandro at tila ba walang balak na pansinin ako. This is where I usually eat my breakfast. We both know that this is not a coincidence. Seryosong turan ni Sandro na hindi man lamang nag-abalang mag-angat ng tingin sa babae. Kasi naman, you're not returning my calls. I've been texting and calling you since last week and I hadn't got any response. Naisip ko baka masyado ka lang busy sa trabaho kaya ako nang dumalaw sa'yo. Wika nito sa kamatamis na ngumiti habang marahang hinahaplos ang kamay ni Sandro na nakapatong sa lamesa. I don't appreciate you showing up at my breakfast table. Emma, I hope this won't happen again. Please leave. Malamig nitong turan. Tahimik lamang ako nagmamasid sa kanilang dalawa. Bakas ang pagkadisgusto sa muka ni Sandro. I want to tell the woman to leave and save some dignity for herself. I don't get it when women throw themselves in front of men who clearly have no interest in them. Of course, you don't mean that, honey. We clearly made a connection. We have something special between us, Sandro. Giit nito. Napanguwi na lamang ako nang marinig ko ang kanyang sinabi. Kulang na lang atay lumuhod dito sa harap na lalaki para lamang pansinin ito. Hindi ko na naiwasang mapairap sa hangin na makita ko kung paano niya i-dispatcha ang mga babaeng nakakasama nito. I'm sure as hell that this woman wasn't the first. I pity her. No woman deserved to be treated like this. Napapailing na lamang ako habang pinapanood sila. Inabot ko ang baso ng tubig saka uminom. Dahil doon ay nabaling sa aking atensyon ng babae. Nakataas ang kilay nito nang humarap sa akin. Pinag-cross pa niya ang kanyang mga braso sa harap ng kanyang dibdib saka tiningnan ako mula ulo hanggang paa. Bumalik na pala ang sekretarya mo? Mataray nitong saad kay Sandro ngunit nanatiling nakapako ang kanyang matatalim na titig sa akin. Ikaw ba ang dahilan kung bakit hindi nakakarating kay Sandro ang mga mensahe ko? Siguro, sinasadya mong hindi sabihin kay Sandro ang tungkol sa tawag ko dahil gusto mo siyang agawin sa akin. Mapakla akong tumawa habang tila hindi makapaniwala sa bilis ng pag-ikot ng sitwasyon. Paano napunta sa akin ang sisigay yung malinaw pa sa sikat ng araw na ang lalaki ang umiiwas sa kanya? Biglang naglaho na parang bula ang awa na nararamdaman ko para rito kanina. No woman deserves to be treated like trash, but this woman does. Hindi ko na sana ito papatulan ngunit ganoon na lamang ang gulat ko nang bigla niya akong itulak mula sa aking pagkakaupo. Hindi ako handa sa kanyang ginawa kaya naman walang kahirap-hirap niya akong napatalsik mula sa aking upuan. Dum! Malakas kong mura nang tumama ang aking siko sa sahig mula sa aking pagkakabagsak. You have no right to eat breakfast with my boyfriend. How dare you try to steal my boyfriend away from me? You filthy whore! Hindi pa rin ito tumigil sa pang-insulto sa akin. Emma, that's enough! You were way out of line! Narinig kong bulyaw ni Sandro sa babae.
Akmang tatayo ito upang hilahin ng babae, ngunit bago pa man niya iyon magawa ay mabilis akong tumayo, saka inabot ang isang tasang kape sa ibabaw na mesa. Walang babala ko itong ibinuhos sa kanyang ulo. I don't need a man to rescue me. I can handle myself very well. Isang nakakarinding tili ang tinugon ng babae sa aking ginawa. Nagpapadyak pa ito bilang pagtutol sa aking ginawa. Pero hindi pa sapat iyon para sa akin. Muli kong inabot ang kape na Sandro saka muling ibinuhos iyon sa babae. Ayan, magkape ka muna. Baka sakaling kabahan ka sa mga pinagsasabi mo. Kung kulang pa yan, bottomless coffee sila dito. Feel free to have some refill. Sandro, nakita mo bang ginawa sa akin ng sekretarya mo? Sasantahin mo ang babaeng yan. Dapat dyan tinuturuan na leksyon. Galit na tura nito habang tumutulo pa ang kape sa kanyang buhok. Get her out of here. I don't want to see her face ever again. Saad ni Sandro. Kitang-kita ko ang ngisi sa mukha ng babae nang marinig ang sinabi ni Sandro. Ako naman ay nanatili lamang na nakatayo habang hinihintay ang paglapit ng mga gwardya sa akin. What are you doing? Gulat na tanong ng babae. Bakit akong hinihilan nyo? Siya dapat ang kaladkarin nyo. Patuloy ang pag-eskandalo nito kahit pa hinihila na siya papalabas ng mga tauhan ni Sandro. Sandro! Paulit-ulit nitong sigaw. We're going to need a new table. Tura ni Sandro sa manager na lumapit sa amin. This way, sir. Nauna na itong naglakad kasunod ng manager ng restaurant na maghahatid sa amin sa panibagong lamesa. Bagamat naguguluhan ay wala akong nagawa kung hindi ang sumunod dito. Ang buong akala ko ay ako ang palalayasin niya dahil sa ginawa ko sa kanyang girlfriend. But seeing what happened, I doubt if she's even his real girlfriend. Mukhang nag-iilusyon lang ata ang babaeng iyon. Nauna na itong umupo sa bagong lamesa na pinaghatiran ng restaurant manager sa amin. Agad ko namang hinila ang katapat na bangko saka doon umupo. Ganoon na lamang ang pagtataka ko ng salip na galit na muka na Sandro ang bumungad sa akin ay ang hindi maitagong ngisi nito ang aking nasilayan. What's so funny? Takang tanong ko. I'm starting to believe that there's a slight chance that you're not really Caitlin. Wika nito. Sa buong pagkakataon na magkasama kami, ngayon ko lamang ito ata nakitang umiti. Hindi ko maintindihan ang bigla ang pagbilis ng tibok ng aking puso dahil lamang sa simpleng ngiti ng lalaki sa aking harapan. Ano bang meron sa lalaking ito at ganoon na lamang ang kabog ng dibdib ko? Why? Does your secretary let your mistresses walk all over her? Umismid ako sa kamatalim itong inirapan. I'm glad that it was me who's here and not her. Who knows what that bitch might do to this poor woman? Dagdag ko pa. Nang bumaling ako sa kanya ay wala na ang ngiting kanina'y naglalaro sa kanyang mga labi. Muli itong napalitan ng seryosong mukha. Are you really Heidi? He asked after a moment of silence. Bahagya pa ako natigilan nang marinig kong tawagin niyang aking pangalan. My name runs smoothly against his lips. Para bang kay sarap pakinggan sa tuwing lalabas sa kanyang mga labi ang aking pangalan. Yes, I'm Heidi. How did it happen? It was still evident that he was skeptical about the situation. Naiintindihan ko naman dahil wala namang matinong tao ang maniniwala sa sinasabi ko nang walang matibay na ebidensya. I have no idea. I woke up and here I am. The last thing I remember was I was about to marry Jacob. You're going to marry that scumbag? Putol niya sa akin. He wasn't like that when we were together. Depends ako. Or maybe he wasn't showing you the real him. Not until you two were married. Who knows what happened to you? Maybe a blessing in disguise. Wika nito. Hindi ko na napigilang tanugin ito. Kanina pa kasi ito gumugulo sa aking isip. Paano mo nagagawang paniwalaan ang sinasabi ko? Don't get me wrong. I'm grateful that somehow you've even wasted your time to listen to this nonsense. But I still don't get it. The truth is, I don't believe any of this. But what you said in the car got into me. You're right. If I agreed with you, I have nothing to lose but a lot to gain. So it's a win-win for me. May kung anong kirot ang bumalot sa aking dibdib nang marinig ang kanyang paliwanag. Ang buong akala ko ay totoong naniniwala ito na hindi ako ang sekretarya niya at ako si Heidi.
na siyang tagapagmana ng Prime Construction. Ngunit mali pala ako. He was only helping me for his own benefits. But what bothers me is, if you are the person you are claiming to be, then what would I get from all of this? Truth and vengeance. I need to know the truth about what happened to me and my father. Kung kinakailangan ko isakripisyo ang isa sa pinakamalaking kliyente namin para lamang malaman kung sino ang nasa likod ng mga nangyari, ay handa akong gawin. Saglit itong tumitig sa akin. Makalipas ang ilang minuto ay ngumisi ito sa kainabot ang kanyang kamay. Then, you have a deal, Miss Atienza. Or shall I call you Miss Pineda? Before we made a deal, I need something first. Wika ko bago abutin ang kanyang kamay na nakalahad sa aking harapan. I don't think you're in a place to demand something, Caitlin. Tugon ito. One more thing. When we're alone, can you please call me by my name? Ang pangalan ko na lamang ang tanging nag-uugnay sa akin sa dati kong buhay. Ayokong pati iyon ay mabaon na lamang sa limot. Ayoko sanayin ang aking sarili na ginagamit ang pangalan ng ibang tao. Natatakot akong dumating ang panahon na kahit anong bakas ng dating Heidi ay tuluyan ng mabura. You have a lot of demand for someone who hasn't proven anything. Do we have a deal or not? Iniskunturan dito. Let me hear those demands before I decide. Saad nito bago sumenya sa waiter. Dali-dali naman itong lumapit sa kanya. Give me another cup of coffee. Turan nito sa waiter. You? Cold brew, Americano with 2 pumps of vanilla syrup. Saad ko. Matapos isulat ng lalaki ang aking order ay mabilis na itong tumalikod. Muli akong tumingin sa gawi. Lisandro. Saka tumuwid ng upo. So, here's what I need. Umpisa ko. I need a place to stay. Pinalayas ako sa bahay ni Caitlin dahil binugbog ko ang asawa ng kapatid niya. What? Natatawang putol niya sa akin. Caitlin's elder sister has an abusive and drunkard husband. Binigyan ko lang siya ng leksyon. Unfortunately, she kicked me out instead of being thankful about. Apparently, it was my fault and I make things more difficult for them. Paliwanag ko. I had no idea that Caitlin was living that kind of life. She's good at hiding it. All this time, I thought she's doing okay. Komento nito. Tila may kung anong kirot ang bumalot sa aking puso na makita ko ang pag-aalala sa kanyang mukha. Guilt was all over his face. It was as if he was blaming himself for not knowing about Caitlin's situation. You look worried. Do you have a hats for your secretary? Huli na bago ko pa napigilan na lumabas sa mga katagang iyon mula sa aking bibig. I have no idea why do I sound like a jealous girlfriend. Hindi ko maiwasang mailang sa paraan niya ng pagtitig. Pakaramdam ko'y pilit niyang binabasa ang laman ng aking sinabi. Mariin ako napalunok habang pilit na pinanatiling blanko ang aking mukha. I don't see any problem with that. Office romance is common nowadays. Sagot nito. I can't help but roll my eyes in response. Bakit pa nga ba ako nagtataka? Given what happened a while ago, this man in front of me is clearly a womanizer. I don't care about your feelings towards your secretary. Just leave me out of it. Mataray kong saad. Anyway, as I said, I need a place to stay. I suppose that wouldn't be a problem, right? That wouldn't be a problem. You can stay at my place for the meantime. Bahagya pa ako nagulat dahil sa kanyang sagot. He's not seriously suggesting that we should stay in one place together, is he? I don't think that's possible. Wika ko sa kabinigyan nito ng peking ngiti. Why don't you get me a hotel for the time being? Question ko. I'm sure money won't be a problem. Here's the thing, Heidi. I'm a businessman and I'm weighing things according to my business ethics. I don't waste my time and money on something that has no clear return of investment. Prove yourself to me first, then I'll give you whatever I want. But if you're not used to live with a man, don't worry. I barely use that place. I stay at my office most of the time. This way, I can watch your every move. Saka lamang ako nakahinga nang maluwag nang marinig iyon pero bahagi ako nakaramdam ng pagka-insulto dahil sa huli niyang tinuran.
Why do you need to watch my every move? Why don't you just trust me? You haven't given me even a slight reason for me to trust you. Fine. Point taken. Umirap na lamang ako bilang tugon. But you have to promise that once I already proven myself, you would let me have my own place. Wika ko. Agreed. Maikli nitong tugon. Is that all? Are we done here? I still have a meeting in half an hour. Not yet. I think you should cancel all your schedule for today. Wika ko. And why would I do that? Kunot noong tanong nito. It's simply because none of those meetings will make you the #1 construction company in the country. But I will. Kumpiyansang saad ko. Kaya kung meron kang dapat na pagtuunan ng pansin, ako yun at wala nang iba. Do you understand that my meetings cost millions of dollars and if I cancel it, it will cost me a fortune? Yes, kibit balikat kong tugon. And it is clear to you that if your plan didn't work, you will owe me millions of dollars, probably more? Yes, I am clearly aware of that, and I'm confident that my plan won't fail. You will get what I promised you. You're pretty confident, huh? I am. I will fulfill my end of the bargain. Dumating na din ang pangalawang order namin na kape. He ordered a hot Americano while I ordered cold brew. Halos sabay pa kaming kinuha ang aming mga kape at saka humigop mula doon. Aside from a place to stay, I also need some clothes. What happened to your clothes? I can't work with those baggy clothes. I need to buy a new one. Okay, let's go. Mabilis nitong sagot, saka tumayo mula sa kanyang upuan. Napakunot ang aking noo dahil sa pagtataka. Hindi ko agad lubusang naintindihan ang gusto niya mangyari. Ngunit pakalipas lang ang ilang minuto ay mas lalo ako nabigla nang tuluyan kong mapagtanto ang balak niya. What do you mean let's go? You don't need to come with me. I just need your card. Turan ko. And what if this is just a scam? Katwiran nito. Mariin ko itong inirapan. We both know that you can track your card's activity. And even if I try to run away with your card, you can easily call the bank and have it blocked. It would be a hassle for me if one of my cards got blocked. I've got to make sure that you're not going to run away with my money. As if that's your only card. Sarkastikong turan ko. Are you coming or not? Oo na, ito na oh. Muli ko itong inirapan sa mabibigat ng hakbang na sumunod dito. Nang makalabas kami ng restaurant ay naghihintay na sa amin ang kanyang sasakyan. Agad na binuksan ng isa sa kanyang mga gwardya ang pinto ng sasakyan. Nang makasakay si Sandro sa loob ay agad ako sumunod. Mas lalong lumalim ang aking inis sa lalaki nang hindi man lamang ito umusod upang magbigay ng espasyo para sa akin. Mukhang gusto pa nitong paikutin ako sa kabilang bahagi ng sakyan at doon sumakay. Pero dahil sadyang pilya ako at hindi nagpapatalo, salip na umikot sa kabilang bahagi ay pinilit kong ipagsiksikan ang aking sarili sa bahagi kung nasaan sumakay si Sandro. Pilit kong itinulak ang lalaki papasok sa loob ng sakyan hanggang sa tuluyang nagkaroon ng espasyo para aking maupuan. Nang makaupo ako ay agad kong hinila ang pinto upang isara iyon. What the hell? Inis na baling sa akin ni Sandro nang lumingon ako sa kanyang gawi. I just gave him a smile of triumph. Pinaningkitan niya lamang ako ng tingin dahil inis. Hindi ko naman maiwasang mapangiti dahil sa galak. Natutuwa kasi akong makita ang inis na mukha ni Sandro. Hindi nagtagal ay nakarating kami sa pinakamalapit na mall mula sa kanyang opisina. I know this place because this is where I used to buy all my clothes. Kakaunti kasi ang tao dito dahil medyo may kamahalan ang mga itinitinda dito kaya naman mas naiengganyo akong mamili sa mall na ito. Bigla tuloy akong ginanahang mamili. Pakiramdam ko ay ngayon na lamang ulit ako nakatapak sa mall. Shopping is my therapy before all of this happened. Dahil sa sobrang kagalakan ay hindi ko na masyadong napansin ang presensya ni Sandro. Patakbo akong pumasok sa loob ng mall, saka dali-daling pumunta sa paborito kong shop. Agad kong sinimulan ang pamimili ng mga damit. Una akong pumunta sa mga damit na gagamitin ko para sa opisina. Kumuha ako ng mga 5 pirasong blazer at slack pants. Dinagdagan ko din iyon ng ilang pirasong pencil skirt. Habang abala ako sa pamimili ng mga damit, ay saglit ko sinulyapan si Sandro.
Tahimik lamang ito nakasunod sa akin habang nakasuksok ang dalawa niyang kamay sa magkabilang bulsa ng kanyang pantalon. "Are you going to get a whole new wardrobe?" Us-isa nito. "Of course, hindi ba't sinabi ko sa'yo na wala akong damit? Kahapon ko pa suot itong damit na ito at kating-kati na ako magpalit." Hindi na ito muli pang nagsalita at nanatili lamang tahimik habang nakasunod sa akin. May isang staff na nakasunod din sa amin at sa kanya ko iniaabot ang lahat ng magustuhan ko. Hindi na ako nagtagal sa pamimili dahil panay kuha lamang ako sa lahat ng magustuhan ko. Matapos ko makumpleto ang lahat ng mga kailangan ko para sa opisina ay sununod ko naman ang ilang mga damit na siyang gagamitin ko sa pang-ordinaryong lakad at pati na rin ang pambahay na damit. Hindi nakaligtas sa akin ang panakanakang pagsulyap ng mga kababaihang napaparaan sa aming harapan. Sunundan ko kung saan pumupukol ang kanilang mga tingin at hindi ko naiwasang mapailing nang mapagtanto kong sa Sandro ang sentro ng kanilang atraksyon. I can't help but feel irritated. I suddenly had the urge to keep this man for myself. Bakit naman kasi ganito ito kagwapo? Pwede kang i-request na magpapangit siya para wala nang titingin sa kanya? But come to think of it, it was nearly impossible to make him less attractive. Bigla tuloy akong nawala ng ganang mamili. "I'm done." Nakasimangot kunturan. "Are you sure?" Tanong nito. "Bakit sa halip na matuwa kay mukha kang inagawan ng candy?" Pangaasar pa nito. Inirapan ko lamang ito sa kapadabog na nagtungo sa cashier. I don't know what's happening to me. I have no idea where is this intense feeling coming from. Bakit parang pakiramdam ko'y matagal na ako may atraksyon sa lalaking ito? Kahit pa nga ba ngayon ko lamang ito nakilala. That would be 30,000 pesos and 25 cents in total. Napapitlag ako mula sa malalim na pag-iisip nang marinig kong magsalita ang kahera. "Here." Inabot ni Sandro ang kanyang card sa babae. Hindi nakaligtas sa akin ang mapanghusgang tingin na ipinukol sa akin ng kahera. Gusto kong dukutin ang dalawang mata nito dahil sa paraan niya ng pagtingin sa akin. Ngunit pinigilan ko ang aking sarili. Kung sa bagay, kahit saan mo naman tingnan, hindi talaga may iwasan ng mga mapanghusgang tingin na maaaring ibato sa amin. I look like a gold digger, letting her sugar daddy pays for everything. "Here you go, sir." Tura ng kahera sa kamatamis na ngumiti kay Sandro bago tuluyang inabot ang mga paper bag na aming pinamili. Dahil sa labis na inis ay hindi ko na nagawang hintayin ito at hinayaan ko siyang magbuhat ng aking mga pinamili. Mabibigat ang mga hakbang akong lumabas ng shop habang nakasimangot. Walang direksyon ng bawat kong hakbang. Ang nais ko lamang ay makalayo sa lugar na iyon. Hindi ko lubusang may paliwanag kung bakit ganito na lamang ang epekto sa akin ng lalaking iyon. Sa bawat pagtatama ng aming mga matay bumibilis ang tibok ng aking puso. I was confused about this feeling. Is it mine or Caitlin's? "Why are you in a hurry?" Narinig kong turan ni Sandro mula sa aking likuran. Saglit akong huminto habang nagtatalo ang aking isip kung sasabihin ko sa kanya ang tunay na dahilan ng biglaang pagsama ng aking timpla. Ngunit sa kabilang banda, paano ko nga ba sasabihin sa kanya ang dahilan ng inaarte ko kung kahit ako mismo hindi sigurado kung bakit nga ba ako nagkakaganito? Humugot ako ng isang malalim na hininga, saka pilit na pinakalma ang aking sarili. I need to get this out of my system. I shouldn't focus on unknown feelings that might jeopardize all of my plans. Umikot ako upang harapin ito ngunit ganoon na lamang ang gulat ko nang matagpuan ko ang aming mga sarili na halos iilang dangkal na lamang ang pagitan. Mariin ako napalunok nang maramdaman ko mainit at mabango niyang hininga na tumama sa aking mukha. Muntik na ako matumba dahil sa biglaan kong pag-atras dulot ng pagkagulat. Nahigit ko ang aking hininga nang mabilis na pumulupot ang kanyang matitigas na braso palibot sa aking bewang upang hindi ako tuluyang matumba. It was like a ripped off straight from a romantic movies. Pero hindi kagaya ng mga sa pelikula na matapos iyon ay magkakatitigan at maglalapat ang mga labi. Kasalungat noon ang aking naging unang reaksyon. Buong lakas ko siyang itinulak papalayo dahil sa hindi ko maipaliwanag na kuryenteng dumadaloy sa aking katawan, dulot ng pagkakadaitin ng aming mga balat. I need some underwear. Nauutal ko saad bago mabilis na tumalikod. Muli ako naglakad ng mabilis at hindi na nag-abalang hintayin si Sandro. Dahil hindi pa rin ako mapakali ay sinubukan kong lingunin ito.
Napapitlag ako nang mahuli ko itong nakatingin din sa akin habang may pilyong ngiti ang naglalaro sa kanyang mga labi. Dulot ng labis na pagkapahiya ay halos takbuhin ko ang mahabang hallway ng mall patungo sa kung saan. Hindi ko na alam kung saan ako pupunta, basta patuloy lamang akong naglakad. Huminto lamang ako na may isang kamay ang humila sa aking braso. Medyo napalakas ata ang hila nito kaya bumangga ako sa kanyang matipunong dibdib. "Watch where you're going." Turan nito. Noon ko lamang napagtanto na muntik na pala akong bumangga sa poste dahil sa pagmamadali. "Thank you." Naiilang kunturan. Dali-dali akong kumula mula sa kanyang pagkakahawak. Pagkatapos noon ay mabilis akong tumalikod at muling nagsimulang maglakad. "Aren't you going to get some underwear?" Narinig kong saan nito dahilan upang mapahinto ako sa paglalakad. Lumingon ako sa kanyang gawi at namataan ko siyang nakatayo sa labas ng isang tanyag na shop na sikat sa pagbebenta ng mga underwear na pambabae. Dahil marahil sa pagkatularo ay hindi ko na nagawa pang mag-isip at pumasok na lamang sa shop na kanyang tinutukoy. Ngunit na magsimula na akong mamili ng aking mga bibilhin ay saka ako nakaramdam ng pagsisisi. Halos lahat ng mga nandoon ay mga lacy underwear, habang ang iba naman ay mga lingerie. I am used to wearing this kind of underwear. Ang hindi lamang ako sanay ay ang mamili ng ganitong klaseng pang-ilalim na may kasamang lalaki. The mere thought of him thinking about me wearing this kind of underwear already sets me on fire. Alam kong wala naman akong pruweba na yun nga ang tumatakbo sa isip ni Sandro, ngunit hindi ko pa rin maialis sa aking isip ang posibilidad. "This will look good on you." Mabilis ako napalingon dito. Halos mamula ang aking buong mukha nang mamataan ko itong hawak-hawak ang isang pulang lingerie. Mas lalong nag-init ang aking mukha nang lubusan kong mapagmasdan ng hawak niya. Isa iyong lacy thong lingerie na halos kita na rin ang mga lugar na dapat takpan. Nagmamadali kong hinablot ang lingerie mula sa kanyang kamay habang pinandidilatan nito ng mata. "Pervert." Pabulong ngunit may diin kong saad sa kanya. "You do realize that the person you're calling pervert is the one who's going to pay for all those things," he said. "Don't worry. Once I get back to my body, I'll pay you every cent. Kung gusto mo'y dodoblihin ko pa." Mataray kong saad. "How are you going to do that?" Tila biglang naumid ang aking dila. I was caught off guard. To be honest, I have no idea on how long I am going to stay here inside Caitlin's body. But I'm hoping that everything will go back to normal sooner rather than later. I have a plan. Pagdadahilan ko. Tinignan lamang niya ako na tila ba hindi ito naniniwala sa aking sinabi. Nanatili itong tahimik na para bang naghihintay na sabihin ko sa kanya ang tungkol sa tinutukoy kong plano. "Basta, I have a plan. Don't ask me about it. Baka ma-jinx." Katwiran ko sa kamuling ibinalik ang atensyon sa pamimili ng bibilhin. Sa huli ay kumuha lamang ako ng 10 pares ng underwear at 5 piraso ng nighties. Sinugurado kong hindi masyadong revealing ang mga kinuha kong pantulog. I don't want to give him any idea. Matapos makapamili ay sumunod kami nagtungo sa kahera upang magbayad. Matapos ibalot ang mga iyon ay agad ko itong kinuha. Ang iba kong pinamili ay bitbit ng mga tauhan ni Sandro na nakasunod sa amin. "What else do you need?" Usisa nito na makalabas kami ng shop. "Toiletries. I need some toothbrush, body wash. I'll have someone buy that for you. Let's go. I need to meet some client." Putol niya sa akin. "I thought you canceled all your schedule today." Kunot noong tanong ko. "Love, I will only cancel all my appointments if my wife asks me to." Sarkastikong tugon nito. It makes sense. Sino nga ba naman ako para sundin niya ang lahat ng sasabihin ko? I am nobody to him. I doubt that he would even look at me twice if I didn't made a deal with him. It was all business, nothing more. Of course. Pilit kong ginagawang blanco ang aking mukha. I'm also a businesswoman myself, so I understand. Ipatid mo na lang ako kung saan ako tutuloy. "Oh no, that's not going to happen. You're coming with me." Kasunod noon ay ang pag-abot niya sa aking kamay sa kamarahan akong hinila at nagsimula itong maglakad. Hindi naman agad ako nakakilos kaya wala akong nagawa kung hindi ang sumunod na lamang sa kanya.
Bagamat naguguluhan ay hindi pa rin nakaligtas sa akin ng kakaibang kuryente na dumadaloy sa aking kamay, dulot ng pagkakadikit ng aming mga balat. Ayoko sanang sumama sa meeting ni Sandro ngunit mapilit ito. Gusto ko sanang maligo at magpalit ng damit dahil kahapon ko pa suot ang damit na ito. Sanay akong maligo na lampas 3 beses sa isang araw. Kaya naman ramdam ko na ang pangangati ng aking balat dahil hindi pa ako nakakapagpalit ng damit simula nang tumakas ako sa ospital. Bakit kasi kilang kasama pa ako? Reklamo ko habang nasa sasakyan kami. Nanatili naman itong tahimik habang abalang nakatingin sa kanyang tablet. Tila may binabasa itong construction proposal base sa mga datos na natatanaw ko mula sa aking kinauupuan. This won't take long. Maikling tugon niya sa akin. Napanguso na lamang ako dahil alam kong wala akong ibang pagpipilian kung hindi ang sumunod dito. Habang binabaybay namin ang kahabaan ng daan ay hindi ko maiwasang isipin ang tungkol sa dati kong buhay. Hindi pa rin ako makapaniwala hanggang ngayon na wala na ang katawan ko. Naguguluhan pa rin ako sa kung anong dahilan kung bakit nangyari ang lahat ng ito. Kung ako ay nasa katawan ni Caitlin, ibig ba sabihin noon ay si Caitlin ang nasa katawan ko? At kung ganoon nga ang nangyari, ibig ba sabihin noon ay patay na si Caitlin?